Play Store para i-download itong YouTube Studio application para mas mabilis nating maset ang ating YouTube account. Ayan. Karamihan sa mga YouTubers ay merong YouTube Studio. Dito lahat nag-a-update. Ayan. So, i-install na lang natin. Accept. Ayan. I-install na. Kailangan talaga meron tayong YouTube Studio kasi dito natin malalaman, mas mabilis nating matrace kung ilan na yung viewers natin, ilan na yung subscribers. So, ayan, nag-a-update siya. Ayan, malapit na siya matapos. After ma-install, open lang natin. Ayan, click natin yung open. Ayan. So, eto na yung bubungad sa'yo pag na-install mo na yung YouTube Studio. Ayan yung logo niya. So, after nyan, login nyo yung Google account nyo. Lalabas na yan. Ayan, shortcut ko na lang. Ay, mili lang ako ng video guys para pagsampulan. So, ito. Click nyo lang yung pen. Click nyo Advanced Settings. After nyo, scroll nyo pa baba. Meron kayong makikitang Not Selected. Yan. May option dyan. Yes, it's made for kids. No, it's not made for kids. So, choice nyo na yun kung saan nyo pipindutin. For me, no, it's not made for kids. Yan. Huwag nyo kalimutan i-save. Yan. Okay na siya. Ganun lang naman. Kuha pa ako ng isa. Click mo yung pen. Click mo yung Advanced Settings. Scroll mo pa baba. Yan. No, it's not made for kids. Ayan, thank you for watching guys. Sana may natutunan po kayo sa aking videos, tutorial. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga next vlog. Ayan, thank you guys. See you in my next vlog. Bye!